doon tayo sa malalim doon. So, adventure talaga to bago ka mag... Yeeha! Howdy sa inyo mga kalakwatsa. So today's episode, pupunta tayo ng Maranong Falls. Matatagpuan ito sa may barangay Bachelor East, Natividad, Pangasinan. At pupuntahan din natin ang Natividad Sky Plaza na kung saan makikita ang ayat ni Apo Jesus aka Christ the Redeemer statue. This is a 40-foot tall statue of Jesus Christ facing the plains of Eastern Pangasinan. So let's enjoy guys and watch till the end. And don't forget to subscribe and click the notification bell. Shoutout pala kay Shakti Sikan para sa malupit na logo ni Lakwatserong Cowboy. Dito na po tayo sa may Natividad, Pangasinan. So kakanan daw dito sa may 7-Eleven. May mga signage daw eh. Para makita ko nasan yung Maranong Falls. Ano nga muna tayo. Ate, magandang umaga po. Saan po yung papuntang Maranong Falls? Ay, malayo pa. Diretso lang po? Diretso lang. Sige po, salamat po. Malayo pa daw. So malayo pa daw, malayo-layo pa. So dire-diretso muna tayo. Let's go! To Maranong Falls. 400 meters ahead. So malapit na. Kalahating kilometro na lang. So may nauna na palang kasama namin dito. Hanapin na lang namin nasan yung mga motor nila. Nauna na sila, sumunod lang tayo. Ayun, dito na pala. So hindi siya nakikita sa may Google Maps. Kaya pagdating niyo sa may Natividad na bayan, magtanong na lang kayo. So dito na tayo. Na kami. Bawal daw yung pagkain doon sa may falls, kaya dito muna kami kakain sa baba. A few moments later. Tapos na kami kumain. Tingnan nyo, umuulan mga kalakwatsa. So wala makakapigil kahit umuulan, pupunta pa rin kami. Siya na rin mababasa kami, edi magpapakabasa na. Let's go! Up, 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 up and away. So medyo malayo pa daw yung pupuntahan. Kaya hindi pwedeng lakarin. Kailangan magmotor. Bawal na kasing kumain doon, kaya dito kami sa baba kumain. Then aakyat na lang kami pag maliligo na. So may magbabantay naman daw ng gamit doon. May entrance fee na 10 piso at 5 pesos sa may parking lot. So 15 pesos. Okay na rin. Pero makikita natin kung sulit yung 15 pesos natin. Ayan, tinuturo tayo ni Manong Kuan. Dito daw tayo mag-parking. So guys, naibaba na namin yung mga gamit namin. Ay, yung nai-parking, nakapag-park na kami ng motor. Iwanan namin yung mga gamit namin dito. Nag-check muna sila ng bag bago pumasok. Ipapacheck muna daw yung bag. Tapos ang entrance pala ay 20 pesos. Tapos 10 pesos ang parking fee. So yun, mali pala akong sinabi kanina. 200 lot. Hihintay lang namin mga kasama namin magpa-check ng bag and then punta na kami ng falls. Mga ilang kwan pa? Yung falls? 5 minutes and 2 hours. 5 minutes and 2 hours na lakaran pa. Ayos. Mga ngayayat ka doon, pres. So bawal magbasura sa kanal at ilog.
Oh, may multa. So pag pupunta kayo dito, leave nothing but footprints. So itong makikita nyo sa baba, ito yung daanan. Ito medyo matarik. Waterproof ba yan, Brad? Water resistance? Ano ba pinagkaiba ng waterproof sa water resistance? Hindi talaga pinapasok na tubig. May pag-resistance. Man lang. Pagka tumagal, napapasok. Mga ilang seconds? Ilang minutes? Hindi ko alam eh. Aha! Mula kay Mang Jones! Ang tawag sa amin sa may puno na ito ay kulibangbang. Kasi hugis paru-paro siya. Ang Ilocano ng paru-paro ay kulibangbang. Kaya puno siya ng kulibangbang. Ginagamit namin pang asim yan eh. Sa mga sinigang. Ito ginagamit ng matatanda to. O diba? Hugis kon siya, paru-paro. Kaya kulibangbang ang tawag sa kanya. Ayun o, may tunnel bro. Yung magay sa baler. Na? Sa parang sa kuryente ay. Ano kaya to? Baka dito kan. Try mo dyan, pasok ako yun. Ganda naman ng tanawin dito. So wala nang daanan doon. Ginawa to para sa kwan. Ginawa to para kwan daanan. Kaya pala may ganito. Tapos drainage na rin siya. Stig. Ano ang ganda? Sigurado, papagano pa tayo. Doon sa may falls doon. Kasi doon ang gagaling yung tubig eh. Ito yung dadaanan nyo mga kalakwatsa. So, dito na tayo sa falls. Ito na po ang falls. Ito po ang Maranong Falls. Malaki na sa video. Falls! Hindi siya falls. Falls! Ganda. Hindi nga lang siya lumalabas sa Google Map. Ang lumalabas sa Google Map ay yung Sky Plaza. Pero hindi lumalabas tong Maranong Falls. Kaya kailangan mo magtanong. So, ingat-ingat, madulas. Oh, doon tayo sa malalim doon, oh. Ganda doon. Ganda maligo. So, ingat-ingat at kuan. Medyo delicate ang daanan. Medyo matarik pa man din, oh. Uy, madulas ang daanan. Okay, isa-isa lang. So, adventure talaga to bago ka makaligo. Mas kayo na pabaliktad. Dudulas ka pa niyan eh. Ano, mukhang sarap ano? Woo! So, nagre-ready na rin yung mga kasama natin. Pinangunahan na ni Commander. So, tayo naman. Wow! Medyo madulas, maraming lumot. Yun ah! Pugs! Pugs! Babaw lang naman siya. So, itutur ko kayo. So, ang daming rock formation, ano? So, ayun yung falls. Ang dami na kasing tao. Siguro mamaya-maya na kayo pupunta doon. Woo! Malamig ang tubig, presko. Sarap. Malinaw, malinis. Okay na okay siya. So, try natin kuan. Try natin sumisid.
Lamig! Ay, ganito ka dito. Yun ah. So, try natin. Oh boy! Lakas na alon. Tingnan natin sa ilalim. So, papunta na kami sa may falls. So, nayayos natin yung mga gamit. So, try natin maligo. Wow! Madulas! Woo! Malamig! Oh, ang dami nila. Saya-saya naman. So ayan, tatry natin maligo. Woo! Ang lakas ng hangin! Masakit! Masakit dito! Try mo, press! Yeah! Hindi ako makalapit! Hindi ako makalapit! Hindi try naman natin sa ilalim. Ganda, ganda. Para ka naka-electric fan sa loob. Para ka naka-electric fan. Ang lakas mo nga akin. Nabuka niya pag ganito. Tatry natin tumalon doon, oh. So tapos na kami maligo sa may falls. Magagayak na kami, pupunta na kami ng Sky Plaza. Yan, Sky Plaza. Sky Plaza, here we go! Nag-enjoy ako kasi napaka-fresh ng tubig. Masarap, malamig. Good siya. Pasyalan nyo to mga kalakwatsa. Maganda. Nakaka-refresh. Okay guys, mga kalakwatsa, papunta na kami ng Sky Plaza. So, itutuloy namin ang aming adventure sa may Sky Plaza.